dapat si hala-hala kita laman. Kita kat laman kahit purka sa Kasi kuan blandole. blandole. Pwede Tagalogin. Hindi ako marunong magtagalog. Kita ba? Para intindi sila. Naka-live sa YouTube. Okay! Ganun ba? Sorry. Hindi. Hindi dapat mo ganito. Baka man-short kita. Malambot ba, Lenoy? Hindi man ma'am, nasa pag-iilit. Siya naman telepies, di ba? Si, Para si rimpo ang nandun na yun. ang andog lang. So, ganyan pala yung strategy niya. Unahin ang sa gitna. Para masentro. Bakit hindi ko nakikita yung message? Wala akong nakikitang message. Anong ginawa ko?